Sa classroom may batas, bawal lumabas, bawal lumabas. Woo! Bullshit! Sumayong pagpamayo sa inyo diyan, no? First time na to buhato ning kuan man no, reaction video ano. Tirahan na to ni Ma'am. Experiment ba kay para tirador ba. Woo! So, di na tayo padugay-dugay no, kabalo na mo kung sa atong target diri ha. Nga anong namo diri ning tanaw man ni. So, let's go. Aysa. 5 4 3 2 go. Actually, kini nga video, murag kadua na ako ninatanaw no, pero og katik-atik lang og katawa-katawa ba kay para react jud ya, balik ta sugod. Ya, di mo ko lang react bay. Pero tanaw niyo ang naam ni Kimba, tanaw niyo. Yawa kanang murag nagmahay-mahay. Ya. Ah, betul? Awa. Lah, guys. Awa, na usah. Awa nga. Yawa kan nung gibuhat ko bantungan. Sakyan lang ako ning bisting yawa niya. Awa, Murag bata dyan ba? Yawa, piki at kung katawa eh. Sab? Wow, it's nice, no? Isipan ko, daming sinasabi at nangyayari sa paligid ko. Tambay sa bahay, nagkalat ang pasaway. Just like your kilay, mukhang hindi na-comply. At ayaw nating maging positive, napakarami na rin negative. Haters telling me how to live, but I just choose to forgive. Bakla sa rumay, batas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Pero pag sinabi pa, nag-comply ka, na bawal lumabas. Pero may sinabi, ginawa pa. Kahanap siya no, yaw. Ambot ani. Pisti mo, takabalo mag-reaction video. Reaction video na ni, bullshit. Sa pinagpapawal nila, inayos mo na. Mahalata ninyo guys nga kanang marag tiki ang yang pagkatirada ba kay. Nanay ba nga. Makita mo ninyo nga. Yang tirada piki-piki jud kay smile siya sa kwan. Ano ba niya. No? Yaw nagpataka. Nagpataka na ko siya. Kung kumalo ko sa yung istorya ba, sa reaction video, dapat mag-react ko no? Yung lolang klaro nyo, sinagpil mo ulit. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Ang buhay ay parang isang malaking silid-aralan. Iba't ibang tao, pangarap at bisyo, yan ang totoo. Sa bawat hakbang may leksyon na nakaabang. We will not move on if we don't learn the lesson. Okay lang ang magkamali, tapoy hindi laging madali. Make it right, that's all we need. Pasensya na tao lang. Bakla sa rumay batas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Pero pag sinabi mo, nag-comply ka, na bawal lumabas. Yo, balik na ito guys, natin. Pero pag sinabi mo, Nandiyan na nag-comply ka, Yo, wala ko na sa'yo bawal mga lumabas. pag-dance. Pero Mag-step kayo may ba? sinabi, ginawa ka. Sa pinagpapawal nila, inayos mo yung lolang klaro nyo. Sinagpil mo ulit. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Oh no, you can shut me down. I'll break free. Down
Kalilimutan natin madalas. Mahalin mo ang kapwa mo. Kung paano mo mahalin ang sarili mo. Bawal lumabas, bawal lumabas. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Ay, pwede. Kung paano mo mahalin ang sarili mo. Di madalas, mahalin mo ang kapwa mo. Kung paano mo mahalin ang sarili mo. Mahalin mo ang kapwa mo kung paano mo mahalin ang sarili mo. Then bawal lumabas. Yawa ka kalog, buset! Bawal lumabas, Ay, nabalik ka siya! Di madalas, mahalin mo ang kapwa mo. Kung paano mo mahalin ang sarili mo. Bawal lumabas, bawal lumabas. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Bawal lumabas. Mahalin mo ang kapwa mo. Sabi sa higugmahin mong kaugalingon, parehas sa paghigugma nimo. Higugma ang ubang tao, parehas sa paghigugma nimo sa iyong kaugalingon. Ayaw gawas, ayaw gawas. Yawa. Woo! Lumabas, bawal lumabas. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Nako, Ay, nako. pwede na pala ikaw lumabas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Wish Exclusive on Wish 107.5. Mga na guys. Sino kayo no? Hi, girls. Hi, Wishers! This is Kim Chu. For more Wish-exclusive videos, click here. Click here. So guys, sa mga wala pa naka-dislike. so wala pa naka-dislike no, road to 1 million ta ninyo. Kaya para may history kasi ba. Pero di na to malimtan mo no. So actually, nakakwarta daw siya ni daw ingon pa ni makagago. Ano ba kwarta? Wala nga, ato na lang yun siyang katawan, kaya nakakwarta naman siya. Siyang kabugo, ano? Shit mo na po bright, pero awang ano kaya pa mong gisakyan yung nato, dapat nagkatawan lang po siya, kaya pa manggibot nga ng lyrics nga. Wala na kanima, oh, katong ikuan ba? Higugma ang umang tao, para sa paghigugma ng siyang kaugalingon. Ayaw gawas, ayaw gawas. Bullshit! So, dire na to na itong video. Dire na to na itong video, no? Okay, salamat sa mga bagong katauhan ako niya. Sa mga bagong manananaw. Welcome sa atong channel, no? So, diyan na. Tama na to. Peace! Ate Kim, Cho. Magkita na tapo, no? Kantawan ako na para sa inyo. Sa classroom may watas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Woo! Oh shit! First time reaction video lang ko niya. Patik-atik nung kataon. Ang tinood yun, nanirito ko lang mo. Ako na pikto. Di ko, wato nakapikto sa kuha. Kaya taas kong humor ba? No? Katawa na to. Manong pagpuyo mga. Sa classroom may batas.